tropa, welcome back to my channel. This is Edmond Reyno, ang inyong tropang Lakwachero. For this vlog guys, samahan nyo ako at mamasyal sa Cabalitian Island, which is located at Sual, Pangasinan. So, ano pang ginagawa nyo dyan? Tara na! Yung mga hindi alam kung saan ang sakayan nito papuntang Cabalitian, pwede po sa Sual Wharf or pwede dito sa Barangay Bakiwon. Meron po ditong pantalan sa Bakiwon. So yung bangka po, ang standard po ng fare is 1,000 to 1,500. Depende po sa dami nyong pupunta sa Cabalitian Island. So mga katropa, yung palang hindi pa po nagsusubscribe sa aking channel, please subscribe my YouTube channel, Edmond Reyno, at paklik na rin po yung notification bell para updated tayo sa ating mga vlogs and videos. Salamat! So finally, nandito na tayo sa Cabalitian Island, which is located at Sual, Pangasinan. So guys, mga tropa, bago tayo mamasyal, shout out muna kay Christy Amor Rivera Manuel from Sabangan, Lingayen, Pangasinan. Salamat po ma'am sa pag-assist sa amin dito sa sasakyan namin na bangka. Shout out din kay Catherine Arieta Di Vera, Joyce Choco Ramirez, Joan Mislang Bravo, Maria Teresa Espilita Aquino, and Rachel Cruz Bautista. Hi sa inyong lahat. So mga tropa, samahan nyo na ako at mamasyal tayo dito sa Cabalitian Island.
Mga katropa, isang pwedeng pasyalan dito is ang Limahong Cave. So, pwede siyang pasukin at pasyalan as long as low tide siya, kasi ngayon medyo high tide na siya. Depende rin kung kaya mong makipaglaban sa alon, pwede rin siyang pumasok doon sa loob ng cave. Meron din dito yung mini death pool. So, check natin mamaya kung anong itsura ng mini death pool dito sa Cabalitian Island. So, tara, tingnan pa natin kung anong meron dito sa Cabalitian Island. So mga katropa, isa rin pwedeng pasyalan dito sa Cabalitian Island is itong Holy Cross. So medyo matarik siya. So yung mga may health condition dyan, especially mga asthmatic, may sakit sa puso, isip muna tayo kung kaya nating akyatin to. Although okay naman yung daanan, hindi nga lang siya simentado. Pero pagdating mo dito sa tuktok, kita nyo naman po yung view. Napakaganda. So mga katropa, tingnan pa natin kung anong meron dito sa Cabalitian Island.
So yung mga katropa, maraming salamat at natapos na din natin ang pamamasyal dito sa Cabalitian Island, which is located at Sual, Pangasinan. So bago tayo magpaalam, thank you very much Miss Amor Rivera Manuel for accommodating us here in Cabalitian Island. Si Kuya Doming na nag-drive sa amin ng bangka. At of course, syempre, naging tourist guide po din namin siya. So maraming salamat sa inyong lahat. At JR Andaya for my t-shirt. So yun, so bago ako magpaalam sa inyo, I would like to greet you all Happy New Year. So welcome po natin yung 2021 na masaya at sana po mawala na po yung pandemic dito sa ating bansa. So, yun nga po, masantos, ya, agaw, si kayon, amin. Bye! Bang Lacuachero. For this vlog guys, punta po in ang Cabalitian Island, which is located at Sual, Pangasinan. So, tara, samahan nyo ako at wala na, gumaling ka na. Ayaw pa rin. Allah, dito. Ay,